Mga kabreaker dito ngayon tayo upang talakayan natin yung isang project. Yung ating solenoid. to Yung ating solenoid. Yan. Kikita nyo po dyan yung kanyang ano. 220 volts. 60, 60 cycles. Normally close po yan. 3 ends. 3 ends po yung tubo natin. So gumawa po tayo ng panel control natin May power on High level at saka Solenoid on Auto Off hand Then 220 volts Yan po yan So ito po yung loob nyan Okay May float switch po tayo dalawa So itong transformer po rito Is optional po ito kung 24 volts yung ating solenoid, kung 24 volts, so kakabitan po natin ng transformer. Pero pag 220, nakarikta na po tayo sa 220, so hindi na po kailangan yung ating transformer. So ito po yung ating control mismo. Yan. So ayan po natin sa 220. Ayan. On. 220 volts. Okay. May power on po tayo. Ibig sabihin, ang nagko-control po ng ating uh, on sa ating solenoid is yung ating plot switch. Ito po yon, Yan. Actually, ito po yun yung tinatawag na transfer. So, galing po sa isang tanky, papunta po doon sa kabilang tanky. So, ibig sabihin, kapag puno po yung ating tanky, kapag puno po yung upper tank natin sa high level, magkukuman po no, yung ating plot switch ng off pag empty naman po, yung flood switch po natin ng high level, siya po yung mag-command ng on. yan. So, kagaya po nyan, naka-normally open po kasi ito ngayon kasi uh, naka-off po yung ating selector switch. So, empty po yung ating tanki, eh. i-auto po natin yan, mag-on po yung ating solenoid valve. Yan. So narinig po ninyo yon, pumitik po yan. Naka-indicate po na dito ng solenoid on. So ito po yon. Kapag puno po yung ating tangke sa high level, mag-off po yan. Yon. Naka-off po yon. Yan. So pag pag empty po yon, ito po naman mag-on. Yon. So siya po yung nag-command para mag-on po yung ating solenoid valve. So, ito po yan. Off. Kapag puno. On. Kapag empty. So, mayroon po tayong pangalawang proteksyon. Yan. Kapag naka-high level po tayo, ibig sabihin kapag nag-overflow or hindi po nag-function yung solenoid uh, valve natin kapag sira po ito. Hindi, kahit nag-command po ito ng off. Halimbawa, kung sira po yung ating solenoid valve, may backup po tayo na isang float switch. So, ito pa yung pinaka-high level na float switch natin. Ito. Magkakaroon po tayo ng alarm or horn. Yan. Pag-overflow, ito po yun. Ayan. So mayroon po tayong nilagay dyan na alarm at least. Malaman po natin na sira yung solenoid natin or either malfunction po yung ating plot switch. So kailangan po natin i-check dahil naka-auto position po tayo. So mayroon po tayong protection. Ibig sabihin, pag yung solenoid valve malfunction or ating plot switch, nag-overflow yung tangke natin. So mayroon po tayong high level the plot switch which is nag-command po siya sa ating alarm. Yan po yon. So nandyan po yung ating protection. So yon po yung pansyon ng ating ginawa sa panel control for today. Solenoid valve 220 volts 3 ends. Yan. So i-connect na po natin yan mamaya doon sa area. So para at least Uh, gagana gaganaw na po ito. Thank you. Hanggang dyan lang po muna. Maraming salamat.